Magandang araw po mga kamaster. Sa araw na ito ay ang opisyal na pagsisimula ng multipurpose loan ng GSIS. At noon ngang nagdaang araw ay meron tayong karagdagang kaalaman na nakukuha mula po sa mga sagot ng GSIS doon sa mga nagtatanong sa kanila sa kanilang Facebook page. At ang mga karagdagang kaalaman na ito ay siyang ating ibabahagi po sa inyo mga kamaster tungkol po dito sa multipurpose loan ng GSIS. Pero paalala po mga kamaster, huwag po muna tayong masyadong excited na mag-apply sa nasabing loan sapagkat meron po tayong mga iba't ibang bagay na kailangan po munang malalaman bago po tayo lubusan na makumbinse na mag-apply sa multipurpose loan ng GSIS. Sa isa pong sagot ng GSIS sa mga nagkomento sa kanilang Facebook page ay sinabi ng ahensya na sa pamamagitan po ng multipurpose loan ay babayaran nito ang mga existing loan balances ng isang borrower para pong babayaran, para po siyang isang G-file. Kaya nga lang dito sa multipurpose loan, yung babayaran niya na loan accounts ay yung mismong loan accounts ng borrower within the GSIS para bang emerge po yung lahat ng mga loan accounts ng isang borrower into one loan na siyang tatawaging multipurpose loan. So ano-ano nga ba yung mga loans ng GSIS na na-avail ng borrowers na siyang maaaring babayaran sa pamamagitan ng multipurpose loan? Narito po ang listahan ng mga loans na siyang pwede po na ma-fully paid kapag ang isang borrower ay nag-apply ng multipurpose loan sa GSIS. Ang listahan po ito ay nanggagaling po sa article ng Philippine News Agency. Personally po mga kamaster ay hindi po ako familiar sa iba't ibang uri ng loans na mga na-mention po dito na pwedeng babayaran ng multipurpose loan. Pero sa episode na ito ay mag-focus tayo doon sa dalawang uri ng loan na nakasaad diyan po na pwedeng babayaran sa pamamagitan ng multipurpose loan. Yun pong emergency loan at saka yung educational assistance loan na siyang dati pong ino-offer ng GSIS. Ang mga loans po na ito kasi ay meron pong interest rate na nasa 6% per annum. Higit po o mas mababa po kaysa doon sa multipurpose loan na interest rate na sinasabing 7% per annum. So ano po ang magiging epekto nito mga kamaster? Kapag po ang iisang loan o dalawang loan na ang interest rate ay 6% per annum ay siyang babayaran po ninyo ng isa pang loan na ang interest rate ay 7% per annum. Iyon po ay napakalaking suicide para po sa inyong loan applications. Sapagkat sino nga ba po yung borrower na papayag na ang kanyang loan na mayroong mas mababang interest ay babayaran ng kanyang panibagong loan na may mas mataas na interest rate? Kaya mga kamaster, kapag kayo po ay nag-apply ng multipurpose loan sa GSIS at mayroon pong pagkakataon na pumili o makapili po ng mga loans na pwede lang babayaran ninyo sa pamamagitan ng multipurpose loan, ay hanggat maari po ay sana huwag nyo nang isama doon sa multipurpose loan yung mga loans ninyo na mayroong interest rate na mas mababa kaysa 7%. Kasi nga po, mas lalong tataas ang inyong babayarang amortization kasi mas mataas yung interest rate na nakasaad doon sa multipurpose loan kaysa doon sa loan na kanyang binayaran. Karagdagang kaalaman din mga kamaster, doon po sa article ng Philippine News Agency ay sinabi na ang term po ng multipurpose loan ay maglalaro mula sa 2 years hanggang sa 7 years. Depende po sa status ng premium remittances ng isang GSIS member.
Ngunit kapag ang isa pong member ay mayroong loan account na kung tawagin ay home emergency loan or iyong help po na klase ng loan ng GSIS na siyang kasali doon sa multipurpose loan, ang loan po na iyon ay pwedeng ma-avail ng borrower up to 10 years. Ngunit kung wala po kayong help account na napabilang sa inyong MPL, ay maaaring dyan lang po kayo pwede sa 2 to 7 years na term ng inyong GSIS multipurpose loan. Wala naman pong problema kapag ang babayaran ng inyong MPL ay ang inyong consolidated loan, sapagkat ang consol loan po ay mayroong 12% per annum na interest rate, higit na mas mataas kaysa 7% lamang ng multipurpose loan. At kapansin-pansin din po na hindi kasali sa mga loan accounts na pwedeng ma-buyout ng MPL ang policy loan ng isang GSIS borrower. At ang policy loan po kasi ay mayroong interest rate na 8% per annum. Mas mataas po kaysa doon sa 7% ng MPL. Kaya lang, siguro dahil nga ito ay policy loan, ang nakagaranti po dito ay yung life policy ng isang GSIS borrower, kung kaya hindi siya nakasali doon sa MPL. At yan lang muna mga kamaster ang ating maibigay sa inyo na reminder po para doon sa mga gusto nang mag-apply ng multipurpose loan na hatid ng GSIS. So hindi pa po kasalukuyang available sa mga GWAPS kiosk ang MPL, pero pwede po kayo mag-loan, mag-apply nito sa pamamagitan ng pagpapadala ng inyong loan application email po doon sa mga GSIS offices. Available po ang MPL application form sa website mismo ng GSIS. Hanggang sa susunod po na episode, keep safe everyone.